Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? What's up, Prettywaaps? Welcome back to my channel. This is Shake and welcome to Prettywaaps. Yes. Welcome to my channel. Welcome back to my channel. Yes, for today's video, magbutas ako mga inabno nga video, no. So, kani nga video, lingaw ka na siya. So, what I'm going to do, since mahilig man kayo kumo-prank, no, sa akong partner. So, this time, I'm going to make a prank video. And this is called Salamatshopeeprankcall. Di lang sa akong partner ko mag-prank, sa ako pong mga friends. So, nag-gather ko doon actually mga daghan kig numbers no, na utana jud ko ani sa akong mga friends. So, nag-chat ko dito nila ni Venus Sabalya. Shout out Venus Sabalya. Thank you so much sa paghatag sa mga number. Dagan kaayo. Very useful kaayo sa tanan. And of course, syempre, ang pinaka-shofa nga nasa Denmark. Isa pa, may lain pa. Kalimut ko sa paghanap. Health and joy! Thank you guys sa paghatag sa number ni Portia o ni Saishi, no? So ako na siya lang i-prank karon. Og also sa among trainer na si Reyna. Thank you kaayo Reyna, Miss Rain, sa paghatag sa mga number sa akong ka-teammate. Maningwa ko nga ma-prank na ako ni sila. So, maglipay-lipay ta karon mga pretty peoples. Yes, maglipay-lipay ta. So pasensya niyo na ha, kay hugaw kay akong naong. Yes, dala ni sa akong mga kahagos akong kinabuhi. So, naka-decide ko mag-eyeglass. It's because sakit kaya akong mata. Then, naamdo siya something sa akong mata nga ni hubag. So, I need to wear eyeglass every time mo mag-computer ko, every time ang tanaw ko o cellphone. So, pasensyaan nyo na siya ng reflection sa ring light, no? So, bahala na basta. Hindi kong gihapon tatanawan sa camera. Yes! So, hey, let's go to the video! Pam. Kami. Kani, wala ginakabaan na yung number, no? And by the way, dara ang audio ni Willie Revillame. Sorry kay Mr. Willie, ha? Gikabangan dyan ka na mo, pero makatabang man gud siya, as in, makalingaw gud siya. Sorry kaayo. Hello? Okay. Partner, para Patikim pa lang yan. So this time, let's move to Jonalyn, friend ni Namo. And then, anak niya kay kinugos na ko. So let's try. Hello, may hapon. Hello? Oh, Hello? hello, may hapon. Hello. Hello? Oh, Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako? sino to? Walang Hello? problema, si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako? Oo. Si Willie Revillame ito, bibibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Oo. Ano po yun, sir? Huwag ka magmumura. Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako, si Willie Revillame? Oo. Hello po? Okay. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Jennifer Pirano po. Oh, no. Sir Willie. Hello po? Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Opo po. Hello po? Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Oh, nanonood po. Oh, Ako Willie. po yung host, kilala nyo ba ako? Opo. Ano po ang pangalan ko? Jennifer Pirano po. Kilala nyo ba ako? Oo, si Willie Revillame po. Ano po ang pangalan ko? Willie Revillame po. Ano nakasabol ni mo? Sa Shopee, ang dali.
Dito na to. Hello, sir. Hello, huwag ka magmumura. Si Willie Revilla ito. Meron kang 10,000! Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Ang gatas ng anak ko, sir. Hello. Sandali lang ha. Hello. Oh, Daanin ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako mumurahin. Si Kuya Opo, Willie sir, mo opo. to. oo. Sino ko, Willie? Willie Revillami po, sir. Ang galing naman. Ang bait mo ha. Hindi mo ako minura. Ano pangalan mo? Jeffer Virano Taga po, saan sir. ka? Ano ba ako? Gwapo o pogi? Pariha, sir. Sabi mo, maraming salamat, Shopee! Penta! Alda! Shopee, ang dali. Jeffer, Uy. prank lang yun. Kailan ka kinsan eh? Ha? Kailan ka kinsan eh? Kinsa day ni? Si Ronel eh. Gisugo ko muna nga ipaprank ka. Shopee! Lo, sorry kay Jeffer. Uy, Jeffer. Sorry kay Jeffer. Effective lang yun. Magtanong ako dyan. Paman magkuhan si Willie. Ay, nagyapag. Sorry jud kaayo. Sorry kay Jeffer. Si Muna nagplano pod ani. Lingaw kaayo. Siya ang naghatag sa inyong number. Ronel. Successful akong prank call. Thank you kaayo. Oh my God. Nag-vlog ko actually ate. Di ba yung nag-defer? Sorry kay Jeffer. Oh my Di mo God. ito magtanong ako siya na 7. Waman si Willie Ford. Sa patong man doon, wala man. Oh my God. Nitupag sa dito. Sakita sa kong ooy. Kaya nakonsensya dyan ko sa Sorry kay ate. Sorry kayo ate. Okay na nito. Jeffer, sorry kayo ha. Konsaban ako si Muna ani. Konsaban ako si Muna ani. Kasabi na si Muna. Anyway, Istorya na to. Pwede lang muna eh. Na, hindi katawa. sige, salamat kay ate. Naapa ko ilain ibiktima Hondery. Kadaghan kong number para mo bawas ko. Mawa, gani mo. Thank you ate. Sige Bye-bye. na yun, bye-bye. See you soon. Sige, bye-bye. Yamping. So, no, first victim guys. Sus, kalingaw mo day ani. Ay, sa pila ko malingaw dyan ko rin madugay dyan ko ani rin sakit. Kaya akong labad ka akong olo. Okay, let's proceed to the next victim. So, for our first victim, success to guys. Sorry, Jeffer. Peace be with you. Now, let's proceed to the next victim. And this is... let me call Ate Portia. Go. Mentang mutabag. Mutubag, I mean. Hello? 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 Hello, kinsa ni? Hello? Oh, hello? Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revilla ito. Kilala mo ba ako? Opo. Si Willie Revilla ito, bibibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Huwag ka magmumura. Ha? Huwag Hindi po. Totoo ba to? ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako, si Willie Revilla Opo, yung artista. Okay. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Portia. Portia po. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Opo. Ako po yung host. Kilala nyo ba ako? Opo. Ano po ang pangalan ko? Portia Gibaw po. O, meron ka 10,000! Sa Shopee, ang dali. Okay? Natindihan mo ba ako? Hello? Opo. Sandali lang ha. Hello? Dadaan ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako mamurahin. Si Kuya Willie mo to.
Sino ako, Opo. Willie? Willie Revillame. Ah, ang galing naman. Ang bait mo ha, di mo ako minura. Ano pangalan mo? Totoo ba Taga po saan to? ka? Taga Cebu po. Ano ba ako? Guwapo, pogi. Ah, po. Sabi mo, maraming salamat, Shopee. Maraming salamat, Shopee. Thank you po. Good news, good news. Hello. Saka na Shopee ng 10,000. Sa Shopee, ang dali. Ano pangalan? Porsche Ano pangalan Gibaw mo? po. Ha? Porsche. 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 Ano pangalan mo? Porsche Gibaw Eh, po. nanonood ka ba ng GMA7 ngayon? Opo. Sabi mo, maraming salamat sa iyo, Shopee. Maraming salamat, Shopee. 10,000! Sa Shopee, ang dali. Oh my God! Oh my God, makabatay. Hello, ate. Imo lang ko gibiroangan ha. Sige katawa sa mo dali amount ka. Mamatay na siya ko. Di ko nga ginawa. Pinatawa, ate. Umuag yun. Good eh. Oh my God. Si Romaling katawa po. Kaya mga kasi naghatag sa number ni mo? Kinsa si Helden no. Kasabwat ko si Helden. Oh my God. Kay gabi Namutanag number na. Ikaw na ayong saba. Sila na ako. Ug wala lang lang kay. Wala ko. Oh my God. Effective kaayo ti. As in, lingaw kaayo. Ikaduha na ka na ko na victim. Kisa may di ganahan 10,000. Wala ka realize ka Sabado ron. So, Balik. Yan ako balik banyak man yung recording niya. so kapoy kay timing ate. Sorry jud kayo te. Kaya dili pa jud mo kuan. Dili pa jud mo undan balik. Happy na happy. Happy ko ti salamat jud kay te nag-vlog ko actually. Hi to Prettyyyyy. Oo, ko gapil-apil sa imong vlog. Ang ana mo si Helden si Porsche kay nindot to dali kay tumutuo. Sakto yun. Si babay ti salamat ti nakahatag kag kalipay. Bye-bye. Salamat. Kalipay ka. Ako ni i-upload ti tanawa lang ko niya tag ti. Sige na, bye-bye, ti. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye sa inyong tanan di nga amping. Ay, kabuang ba ani nga prank? Uy. Ikaduha pa to na ako pero nagsakit ako tangkugo. My God. Ito pangi ko, Lord. So, effective ang atong ikaduhang prank na successful, Pretty Babes. Yes. Sorry, Ate Porsche. Sorry kayo, Ate Porsche. So, let's proceed to the next victim. Okay, let's try. Angelica, katimate gyapon ako. I hope di siya masuko, no? Pero, prank man ni siya. Pasensya na dyan kaayo, dahil. So, laban lang tas dyan na buhi. May tagtubag ko. Hello? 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 Ah, Hello? kinsa ni? Okay. Partner, Ha? para walang problema, si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako? Yes po. Si Willie Revillame ito, bibigay ako sa'yo. Huwag ka magalit, ha? Salamat po. Huwag ka magmumura. Ha? Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako, si Willie Revillame? Okay. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Angelica Baril po. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Yes po. Ako po yung host. Kilala nyo ba ako? Yes po. Kilala kasi taga-follow niyo po ako from 3 to 5 to 7.
Ano po ang pangalan ko? Willie Revillame. O, meron ka 10,000! Thank you! Hello? Okay, naintindihan mo ba ako? Yes Pagmumura. po. Hello? Sandali lang ha. Hello? Dadahan-dahanin ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako mamurahin. Si Kuya Willie mo to. Sino ko, Willie? Revillame. Ang galing naman. Ang bait mo ha. Di mo ako minura. Ano pangalan mo? Angelica Baril, Taga saan ka? Cebu. Ano ba ako? Gwapo o pogi? Both. Sabihin mo, maraming salamat, Shopee! Maraming salamat, Shopee. 10,000! Ang galing. Hello, Day. Peace. Sorry, Day. Kailan ka, Day, kinsa ni Day? Nag-vlog bitaw ko, Day. Day, sorry dyan kaayo, Day. Itag lang tika sa video, Day, don't worry. Sige, Gura. Salamat, Day. Sige, Gura. Sige, happy weekend. Okay, perfect him. Na-perfect na to si Angelica. So, nakubaan ko ba si masuko to ba? Kaya wala ba ko kailang Angelica kaayo? Diba hindi siya kaayo mahilig og mga inana ba, mga binuang. So, tulo na ang na-victim. So, let's proceed to the next. Let's move to another victim, and this is Mommy Earl. Let's try Mommy Earl. Sorry, Mommy Earl, kung naminaw. Kung makita ka ni Mommy Earl, sorry jud ka ayo. Gikabuangan jud ka, giapil-apil jud ka sa kong kabuang, no. Pasensya jud kay Mommy Earl. Ito to bagon, eh. Hello? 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 Kita ni. Hello? Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako? Ha? Oh, Willie? Partner, para walang problema, si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako? Of course, but I did not. Oh, wala ako sa TV na yun. Pupunta ako, mag-on ako ng TV. Si Willie Revillame ito, bibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Huwag ka magmumura. Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako, si Willie Revillame? Oh my God! Mag-on mo na ako ng TV ko. Hello? Okay. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Earl Val Padilla po. Hello? Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Of course. Ako po yung host. Kilala nyo ba ako? Yes po. Ano po ang pangalan mo? Ha? Oh, Oh. ano po ang Hello? pangalan mo? Earl Val Padilla. O, meron ka 10,000! Sa Shopee. Okay, nagindihan mo ba ako? Hello? Sandali. Hindi lang ha. Hello? Hello? Nakandaanin ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako murahin. Hindi naman. Si Kuya Willie mo to. Really? Sino ako, Willie? Ang galing naman. Mukhang kaayo. Hello po. Sino ako, Willie? Willie Revillame.
Ang galing naman. Ang bait mo ha, di mo ko minura. Of course, hindi. Ano pangalan mo? Val Padilla nga. Taga saan ka? Taga Cebu City, Pitos. Ano ba ako? Guwapo, pogi? Napaka-gwapo, napaka-pogi. Of course. Sabi mo, maraming salamat, Shopee. Maraming salamat, Shopee. Ang galing. Mami Earl, maraming salamat, Shopee. Kaya ba kasi naghatag sa inyong number? Si Venus. Kung saba na ako si Venus. Hi, Venus. Ay, hindi ako, di ako akong kalayo ni mo. Sorry kayo, Mi. Sorry, Jud kayo, Mi. I-upload, okay raw. I-upload na ni mo. Oh, ako na i-upload sa YouTube. Nag-vlog man ko actually. Sa imong kuhan, si Koy? Shikoy vibes. Kanang tulo ka O. Ah, okay, go. Anyway, thank you kayo, Mi. Thank you, kayo, Mi. Pasaylo You're ako. welcome. Amping diha kay doon rabel ka ita sa mga Dito kuan. na ko ka-realize ba ka ng kabadyo, magrundi. Kabadyo, yun. Si Ate Portia sad kay Wala, anong nakamang ko sa dili live? Ito ko recorded. ay hindi nga mo. Kasi ko, enjoy your weekend. Ay, kasad, Mi. Nahilan ko dahil. Bye-bye, Mi. Amping. Bye-bye. Cowboy. Mami, sorry jud kaayo. Basta na prank ti ka ikaw pat. Yay! I have 4 victims today. So let's move to another victim. Yes! Hello. Hello? Hello. Hello? Oh. Hello? Tama na eh. Okay, si Willie Revilla ito. Kilala mo ba ako? Yung sana eh. Si Willie Revilla ito. Kilala mo ba ako? Si Willie Revilla ito. Bibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Yung sabi, Si Willie Revilla ito. Bibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Huwag ka magmumura, ha? Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako? Si Willie Revilla Really, rebellion may kulot niya. Okay. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Ito ko na sa wawawin ba? Pero ambot lang. Wawawin ang ano, naaram yung pulis ko abe. Taga saan po ka? Ano po ang pangalan nyo? Tawakan mo tata. Ito bawan eh. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Wawawin lagi. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Nanonood, pero ngayon wala. Ako po yung host, kilala nyo ba ako? Oo. Kaya nito na. Ano po ang pangalan ko? Dilia. Kaya nila. O, meron ka 10,000! Sa Shopee, ang galing. Di ba ba? Hello, huwag ka magmumura. Suwili na bilang ito. Meron ka 10,000! Sa Shopee, ang galing. Ay, nabinday mo ba ako? Hello? Wawawin gani. Nawag din ko ni kuhan gani. Nagani ko nun yan. Dali lang ha. Hello? Hello?
Dahan-dahanin ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako mamurahin. Si Kuya Willie mo to. Ah, Sino ko, Willie? Willie Rebeliami. Oh, ang galing naman. Ang bait mo ha. Di mo ako minura. Ano pangalan mo? Delia. Taga saan ka? Nagarawari. Bukid nun. Ano ba ako? Guwapo, pogi? Guwapo. Sabi mo, maraming salamat, Shopee. Maraming salamat, Suruga. Sabi mo, maraming salamat, Shopee. Maraming salamat, Gabi. Shopee, ang dali. Ang dali. Ano, pangalan? Delia. Ano pangalan mo? Oh, Delia. Ha? Ano? Delia. Hello? Ano pangalan mo? Delia. Ayan. Ayan. Nanonood ka ba ng GMA7 ngayon? Sabi mo, maraming salamat sa iyo, Shopee. Oh, maraming salamat sa iyo, Gabi. Shopee, ang dali. Ate Gudeng. Maraming salamat, Shopee. Normal, ikan ba? Grabe na dyan ka. Utoto na kay ko siguro. Kanang pungpungong sa kukatawa gari. Huwag ikay watasan, wala ka. Huwag ikay watasan. Wala, nagkalimutan ba ko si mong number, wala ka. Huwag ikay watasan ba? Lahi na nga number. Wala ka sa yun, te. Normal, ikan ka bitaw net. Dugay ba ikay kulitingog, wala ka. Ay, si Pamarikas. Uy, nag-vlog ko sa YouTube. Nagkaon na magkuwala ka. Nagkaon na ba ko? Pero nito, dyan ka nga na kay 10,000. Pero wala, ay ka nang gaduha magitong ako apod kay nanong nakuan gaduha to kay kusog ko kayo. Ako, ina, mutanaw day kag wawawin. Ha? Mutanaw day kag wawawin, Permi. Yung kalbukit sa tingog mo nga ta. Labay ko din sir sa buha ta. Ay, si Buang diha. Giilan ako nimo. Puro kuya gani mo ba? Okay. Basta mauna to siya tiguding prank lang to. Okay? Meron kang 10,000. Maraming salamat, Shopee. What? Okay, sorry tiguding. Bye-bye. Okay, let me try to call again Yudes. Yun, what? Kabaga lang. Answer me, please. Hello? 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 Oh, yun eh. Hello? Hello, sino to? Siya yun. Okay. Si Willie Rebeliam ito. Kilala mo ba Ha? ako? Ito, kilala mo ba ako? Isa ka, oy. Si Willie Rebeliam ito. Kilala mo ba ako? Oo. Si Willie Rebeliam ito. Bibigay ako sa'yo. Huwag ka magagalit, ha? Oo. Huwag ka magmumura. Ha? Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako? Si Willie Rebeliam eh.
Oo. Okay. Taga saan po? Ano po ang pangalan nyo? Eugene Supo. Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawin? Minsan po. Ako po yung host. Kilala nyo ba ako? Opo, Willie Revillame. Si Ano po ang Willie po ba pangalan po? mo? Eugene po. Okay, si Willie. Meron ka 10,000! Sa Shopee, ang dali. Hello, huwag ka magmumura. Suwili na bilhin ito. Meron ka 10,000! Sa Shopee, ang dali. Okay, naintindihan mo ba ako? Hello? Hello? Sandali lang ha. Hello? Dahan-dahanin ko. Huwag ka magagalit ha. Huwag mo ako mamurahin. Si Kuya Willie mo to. Hello po. Kuya Will. Sino ko, Willie? Ha? Sino ko, Willie? Willie Revillame? Ang galing naman. Ang bait mo ha, di mo ako minura. Hello? Ano pangalan mo? Yuds po, Yuds. Taga saan ka? Cebu. Ano ba ako? Gwapo o pogi? Pogi. Sabihin mo, maraming salamat, Shopee! Maraming salamat po. Sabihin mo, maraming salamat, Shopee! Maraming salamat po, Shopee. Sa Shopee, ang dali. Bigyan ka ng Shopee ng 10,000! Salamat po. Sa Shopee, ang dali. Ano pangalan? Ano po? Ano pangalan mo? Eugene Supo po. Ha? Eugene. No? Eugene po, Tito Will. Kuya Will. Ano pangalan mo? Eugene Supo po, Kuya Will. Nanonood ka ba ng GMA7 ngayon? Wala po kasi walang load yung signal namin. Sabihin mo, maraming salamat sa iyo, Shopee! Maraming salamat, Shopee. Sa Shopee, Puya, Yods. Yods. Oh, It's a prank. tagahanan ko man lagi. Kailan kang kaigito na kaiko sa sige o utong-utong katawa yun. Sige mo katawanan. Di ko manipinawa ko Diyos. May pagkuha. Gi-effortan yun na ako yun. Yun sa iwan ko. Naana sa YouTube, uy, kanayang audio. Anyway, gisabot man ako imong asawa na, si Hazel. Oh, yeah. Pero sa tinora, wag yung yung gawin ito. Naman sa Facebook good nga, nabi mag-prank ka ng wili-wili, ana ba? Pero ang nalingaw lang jud ko sa part nga kanang motubag ba. Oo, mapapasag ko, base pa lang tinumot, atang ka. Yods, thank you kayo, Yods. Sige, salamat. Sige. Sige, bye-bye, Yods. Thank you kayo, Yods. Bye-bye. Yes, what's up, Prettywaaps? Modo akong prank call for today. So, daghan kayo kong mga nabiktima no sa akong salamat ng marami Shopee prank call. Sorry kay Kuya Will. Kaya gamit din ako imong tingog no para lang yun ma-successful nga akong prank sa akong mga kauban no. But don't worry, good vibes na tadrib Kuya Will. Okay?
Peace be with you. And of course, pretty people, sa katong bago pa sa akong channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-update mo sa akong next video o sa katong mga karaan na diri sa akong channel. Daghan kay salamat sa inyong suporta. Yeah! So pretty people, before I end this video, pretty people, stay safe always, be happy, be healthy, and be pretty! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.